So ayan guys, hello, good morning. For today's video kasi merong nagtanong sa atin last week kung magkano raw yung paggawa natin ng ating exhaust system. So ang tinatanong niya ay kung magkano yung paggawa from pipe, tapos kung magkano yung canister. So to answer that question guys, yung paggawa ko po ng aking exhaust system ay nagkakahalaga lang ng 5,800. Pinagawa natin yan guys sa Tanza, Cavite, doon sa BMY Exhaust Repair Shop. So yun, nagre-repair sila ng mga exhaust system at also nagmo-modify sila ng exhaust system. So gumagawa rin sila ng full system. So ang nakakabit dito sa ating Dominar 400 UG ay full system na twisted yung elbow. So naka-underneath siya na twisted. Kaya kung mapapansin nyo, mas malutong yung tunog dyan guys. At ayan, gagamitan natin siya ng sound recorder. Kasi kapag gamit natin itong ating KY Pro na microphone, meron siyang noise cancellation. So hindi nyo naririnig yung full quality nung tunog. So dito sa motor natin ngayon, gamit natin yung V-Lane by 01 Moto. So ito ay 370 carbon series. So ito yung quality ng tunog niya guys. So gagamitan natin siya ng cellphone to record the volume or the bass and yeah, sound check quality. Ayun. Rinig naman ninyo yung tunog siguro, no? So, yan. Para masagot ko magkano, not including the carbon series ng 01 Moto na pipe, ay nagkakahalaga ng 5,800. So, ang kasama doon is SC Project na short canister. So, papakita ko yung short clip kung gaano kaganda rin yung tunog ng SC Project. Kaya lang tayo nagpalit guys ng pipe kasi masyadong malakas. Bulahaw yung tunog ng ating SC Project. So medyo decente yung tunog pero bassy. At yan, hindi siya ganun kalakas sa minor. Pero kapag ni-rev natin siya at high RPM, doon lumalabas yung ganda ng tunog nitong Carbon series na 370. So yun lang guys, and yan, shoutout kay Sir Ezekiel Sinsay. Siya yung nagtanong na tong tungkol dito sa ating pipe. So itatanong nyo guys kung magkano yung Carbon series 370. Kindly message na lang po dun sa page ng 01 Moto kung magkano yan. Dahil na-receive natin itong pipe na to ng libre. Sana all. Kay Boss Arch. So hindi ko masasabi kung magkano. At hindi rin tayo familiar sa mga presyo ng mga bawat canister. So yun lang, and good day. And this is me, Tonton Motovlog, always reminding you to live and ride responsibly. Babush!